So hi guys! Welcome to my YouTube vlog channel. Ako nga pala si Kerbine Aldrich Kaplas ng Harvard University. Nagpapakilala ko sa inyo kasi tapos ako ng law, which is na lahat ng pag-aralan ko. And syempre, tapos din ako ng accountant na kailangan mag-ballpen ay isang mag-isang i-ballpen. Kunwari, for example ako, gusto mag-travel, diba? I-accountant ko sa aking wishlist kasi gusto mag-travel. And syempre, naging media producer din ako ng PBK TV kasi saan share ako ng mga photos kasi kailangan mag-share. At syempre, magsisimula tayo sa first vlog ko. So guys, ang vlog ko nga pala ngayon ay isang bagay na kung saan masarap talaga mag-travel, di ba? Dahil pag nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo. And syempre may isa akong papel dito na kung saan ay gagawa tayo ng airplane, di ba? Masarap mag-travel kasi lahat ng gusto mo nagagawa mo. So guys, gagawa tayo ng airplane. So first process, kailangan mong gumawa ng triangle sa papel na ganito. Yan. Gagano mo lang yung papel. Yan. Yan. Gagano mo lang siya ng kubo. Yan. Tsaka to. Yan. Para ka lang umupan din ng bahay. Di ba? Yan. Ayan yung process, di ba? Yan. First process again. Gagawa ng triangle dito. Yan. At syempre, ganyan. Yan. Gagawa ng bahay. Para kang karenten. Pangalawa, syempre, tutupin mo yung papel pag ganun. Yan, pag ganyan, airplane siya. Yan. Parang nag-envelope na rin yung invitation kasi yung travel ay para sa invitation. Next. Triangle ulit. Yan, triangle. Yan. Yan, triangle ulit yan. Kapag tapos yung third process, ganyan na. Ganyan. Yan yung third process. Siyempre, pangalawa. Ganyan. At syempre, pagkatapos na ito, igagawin mo naman. Yan. Yan. Diba? Para kang gumagawa ng seal, diba? Next process, itutubig mo siya dito. Yan. Yan. At sa maging airplane na siya, diba? Woo! Diba? Siyempre, next step. Yan. Tutubig mo siyang pa ganyan. Tsaka yan. Yan. Finished product. Airplane na siya. Diba? Ang galing. Paliparin natin siya. Whee! So guys, salamat sa panonood ng vlog ko. Sana marami kayong matutunan sa akin. I-follow nyo yung procedure na i-release sa mamaya sa YouTube vlog channel ko paano gumawa ng airplane. Kasi sobrang basic lang nito gumawa. Bukod sa hindi ka may stress, magiging ano ka dito, kaloka like. So guys, feel free to comment, like, share, and subscribe my YouTube vlog channel at Kerbine Aldrich Kaplas 1687. I need your comment, syempre kailangan ko din yung subscribe. Syempre parami na tayo na parami guys, kailangan ko ng subscribe button nyo guys. So syempre pakishare na din kung kailangan. So guys, pag may katanungan kayo sa paggawa ka ng airplane, you must comment syempre muna at subscribe sa YouTube vlog at Kerbine Aldrich Kaplas 1687. So guys, see you on my next vlog. Bye! Whee!